Umabot na naman ng 1,500 kilometro ang tinakbo ni Sonic, kaya magpapalit ako ngayon ng bagong langis. Magpapalit na din ako ng bagong drain plug. Nabilog kasi ito nung huling palit ko ng langis. Nakabili na din ako ng bago. Sa online shop ko lang ito nabili. Hindi nga lang ako sigurado kung orig ba ito. Kung mapapansin nyo, bilong na talaga ang drain plug. Nahirapan nga akong baklasin ito. Plano ko din pala linisin ang brake caliper ni Sonic. Nitong mga nakarang araw kasi parang lumulusot yung preno sa harapan at hindi normal yun. Kaya habang pinapatulo pa natin ang langis, lilinisin ko muna yung preno sa harapan. Pagkabaklas nga talagang napailing ako dito. Putput na pala ang brake pad. Paubos na at konti na nga lang at bakal na lang talaga ang matitira. Buti na nga lang naitago ko pa yung pinaglumahan ko ng brake pad. Ito pa yung stock ni Sonic. Kung mapapansin nyo yung diferensya ng kapal, pati yung linya wala na talaga. Paubos na talaga. Buti na lang at naisipan nating linisin ang caliper ni Sonic. Dahil kapag napabayaan ito, maaaring masira ang caliper at malaking gastos yun. Sa mga nagtatanong pala kung anong decreaser ang gamit ko, Kochi Max nga pala. Hindi ako sponsor nito ha. Sadyang subok nga lang kasi talaga ang produktong ito. Linis lang. Sinigurado ko talaga na mauubos yung tumi, pati yung mga namumuong putik at grasa para sulit ang baklasan. Niliha ko na din, ano bang tawag dyan? Piston yata ang pangalan yan. Basta niliha ko na kasi may movement yan para swabe ang galaw kapag nagpipreno tayo. Sabay nilagyan ko na ng mga grasa ang mga pwedeng lagyan. Binuksan ko na din pala yung brake master para mabawasan ang pressure ng piston. Dahil itutulak natin yun mamaya. Gumamit lang ako ng yabe para maitulak at may pasok ko paloob yung piston. Okay na at sabay kabit na ng pinaglumahan ko na brake pad. Ito muna ang gagamitin ko pansamantala habang hindi pa ako nakakabili ng bago. Kabit na lang ng mga tornilyo. Saktong hipit lang. Nag-bleed na din ako kasi lumambot yung lever hanggang sa makuha ko na yung saktong tigas. All goods na to. May mga tumulo pala na brake fluid kaya binalawan ko muna ng tubig ang Flarex ni Sonic para maiwasan ang pagkasira ng pintura. Nasa kondisyon na ulit ang preno ni Sonic kaya balik change oil na ulit. Magkaiba pa lang sukat ng ulo ng nabili ko kaysa sa stock ng Honda, pero yung thread magkasukat lang naman. Titignan na lang natin mamaya kung okay ba itong nabili ko. Sana walang tumagis na langis. Dahil nga original parts ito, itatabi ko muna. Magagamit din natin yan. Syempre sa langis, Petron pa din ang gagamitin natin. Hiyang kasi si Sonic dito, saka ang laki ng points na nakukuha ko sa PVC. Sinukat ko din pala ang lumang langis at 800 ml pa din. Ibig sabihin nito, hindi nagbabawis ng langis si Sonic. Senyales na walang problema at kondisyon na kondisyon ang makina ng Honda Click natin. Tatanggalin na lang ang change oil indicator sa panel at tapos na. Pwede na ulit sumabak sa magulo pero masayang kalsada dito sa Pilipinas. Hanggang dito na lang muna ang video natin. Salamat sa pangtambay mga brother. Kita-kits na lang sa kalsada.